Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng kalderetang buto-buto ng baka. Ayan, at meron tayong sarsa. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibit, malinis na yung kami namin. Mangantaking Kapampangan. Mahanta na po. Opo, manganta na po. Ayan, kalderetang buto-buto ng baka. Wala tayong rice. Kapale. Rice. Papali pinasin. Init ng rice. Mukhang masarap. Masarap. Yan, sabi nila masarap daw. Kanya ng pangaluto. Yan. Ang una subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Mahanta na po. Mangantam. Naman. Sarsa pa lang. Panalo na. Sarap. Guys, cheers tayo. Cheers. Yan, happy fiesta sa Mabalacat. Fiesta nila ngayon. Sa inyo? Oo. Mapaparize ka talaga dito sa sarap. Sarsa pa lang talaga. Pati yung carrots na tunaw, no? Malambot.
Ha? Ayos pa tayo. O, diba? Ang sarap kasi. Tagdagan ka na ng rice. Wow. Wow. Ay, sorry. Maparas. Manyaman. Medyo maanghang. Buto. Laki ng mga buto niya. Tama yung ano, nagbebenta. Buto nga. Buto. Baka. Buto ng baka na. Shoutout sa'yo, ate. Ito yung bakang tinitinda mong puro buto-buto. Sarap. Yeah. Oh. Hati tayo. Mahiya ka eh. Sabi ko na lang to. Sarap. Para sa ano. Total, buto-buto din, no? Tatabi na natin. Ang sarap pagkaluto kasi ano yan, ang tagal nilang niluto sa pressure cooker. Yes. Tapos yung sarsa, tsaka yung mga gulay natunaw na sa sobrang lapot ng mga carrots. Malasang malasa. Okay, shoutout po tayo, no? Wait lang po. Shoutout po kay Landlan92, Rai Hanamajid from Saudi Arabia, Annabella Kalumot from Leyte, and Jefferson Vlog. Ayan. Shoutout po sa inyong lahat and salamat po sa suporta. Tita Olivia, get well soon. Ayan, sinisipon si Tita Olivia. And Tita Nelly Pineda, Tita Cynthia, Nanay Babe Kaluya, Tita Baby Dimla, Chubby Cabezas, shoutout po. Siya pa, Baby Allison, Catherine Bugoy, at sino pa? Sina Camille Garsalia, Robert Garsalia, Elise Garsalia, Garsalia family, shoutout sa inyong lahat. And we love you all. And happy fiesta sa Mabalacat. Ano kasi
ano ngayon, Candelaria. Ayan, piyesta din sa ano. Kaya makapudibis agi sa aming pamahan mi. Kaya kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi.